אם הלבנה עמוקה, תהני משיניים Beautiful לבנות girl. פולקייט אופטיק ווייט אוקסיג'ן החדשה. You sent in a proposal, but your manager has so many questions. Paano mo nalaman, Mariping, na yun ang pinindot ko? Yun din yung aking i-request. Yun din ang ano ko, nasa isip kong last song. Para sa Yun ang nasa isip mo? Para- Last song talaga Oo, yun? oo. Para sa aming lahat. para sa mga beautiful girl, wherever you are, knowing it's so you will open the door and know that I love again after a long, long while. I love again. You said love, and I turned to go, but something in your eyes left my heart beating so. I just know that I love again after a long, long while. I love again. It was destiny's game when the finally came. Oh, I rushing out only to find that you were gone. Wherever you are, I feel that I might have lost you forever. I'm a song in the night. Now that I love again, after a long, long while, I love again. It was destiny's game when love finally came on. I rushed in line only to find that you were gone. Beautiful girl, answered song for you to love your loveliness in my heart come true. You made me love again after a long, long while. I love again, and I'm glad that beautiful girl. Thank you. Happy Mother's Day sa lahat ng nanay. Sa inyo lahat. Bogs, may nabasa ka, may nag-request. Daming na in love sa boses ni Ninong. Si Ninang mo nagre-request. Melody. Pampatulog ba? No. Last na. May last pa tayo. Last round after nito ha. Ano yun? Mang Kanor. Last song. Ano yun lang? Nang? Unchained Melody. Oh. Unchained Melody. Yung una-una nating kanta before. Nagsisimula. Last song. Last round na to guys ha. At last song na rin ta kami. Meme Ber, salamat. Last.
darling, I hunger for your touch. A long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. So I need your love. I need your love. Can't speak your love to me. Lonely river flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Oh, my love, my darling, I hunger for your touch. A long, long time. And time goes by so slowly, and time can do so much. On you so much. I need your love. I need your love. Can't speak your love to me. Thank you. Salamat Nang, salamat Manay Ping sa inyong lahat dyan, Ate Lani, kay Kumadron. Salamat, Noy. Salamat sa pagkanta. Sa inyong lahat kay Wins, yan. Mang Kanor. Junila, yan, nakahold si Junila. Tsaka si Mimi. Thank you. See you around next time. Good night. Next time. Good night. Thank you, everyone. Banggitin ko lang guys yung mga nanalo. Ananang? Hindi na ako mag-open cam kasi wala akong pang babae. Naka-ready na? Hindi. Pahinga ko lang. Ang tawa ni Kuwadro ng bebe. Ano na? Sisa kay Lani, thank you. Tulugan na. Tulugan na. Ay, butuhan na pala ngayon sa atin. Ako nakapagbuto na ng online. Ikaw, Peg. Bubuto ka ba si Soy? Hindi. Online. Hindi. Nabala ako. Hindi. Sige, Bog. Wait lang ba? Salamat. Sige na. Ikaw nang bahala ng
Bye-bye. Thank you. Bye-bye. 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 Bangkitin ko lang guys yung nanalo ha. Si Bog, Rachel, Kuya Ted, Kai Wins, Rachel, wait. Si Kumadro ng Bebe, wait lang una. Ang unang nanalo si Bogs, Kumadro ng Bebe, Kuya Ted, Kai Wins, Kumadro ng Bebe. Si Kailani, yung panalo mo ba, donate kay Carlos? Tapos, ano pa ba, Sikoy? Ang kay Konyata, wait lang, para hindi tayo magkamali ha, i-rewind ko lang. Si Mimi, Mang Kanor, Bogs, Diana, Kumadro ng Bebe, Carlos, Kuya Ted, Mang Kanor, Kumadro ng Bebe, Mang Kanor, and si Kailani last one. O sige, yung sa'yo, donate kay Carlos, sige, para noted pa si Sikoy. Ikaw nanalo ng last, kay Carlos din yun. Okay. Donate, Carlos. Para hindi ba malito. Ayusin to bukas ha, guys. Baka bukas nyo pa makuha to ha. Ang kay Kumadro ng Bebe, ang panalo niya tonight, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tama. Tapos yung kay Carlos is bali 3, 2 yung donate galing kay si Kailani. Okay ba yon? Kasi nagpuyat sila yung dalawa dyan. Sige, ako na bahala sa inyo ha. Maraming Carlos. salamat sa inyo, guys. Thank you Si guys. Sikoy, Johnny. Happy Mother's Day. Sisikay, mahal kita. Love you all. Mahal kita. Good night. Salamat sa Sikoy. Good night, Si Sikoy, Rachel. Johnny, maraming salamat. Hindi ka na yung maglalasaw, si Sikoy? Hindi na. Anong oras na si Sikoy? Yung sa last chatter, i-post ko na lang sa community ko, ha? Mimi, isend ko na lang, Mimi, ha? Yung sa iyo kanina, yung sa akin, naka 150 ka. Tapos yun ngayon is, asa na yun? Isa lang si Mimi ngayon. Oo, naka-isa ka lang, Mimi. Tama ba? Yung kay Mang Kanor, si Sikoy, di pa may panalo si Mang Kanor? Ano na daw yun? Kay Wings? Wait lang. Ilan ang total ni Mang Kanor ba? 1, 2, 3. 3. Oo. Ipasa ko na lang sa iyo, ha? Okay, Thank you, guys. okay. Good night. Happy. Ako na bahala sa iyo, Maraming Rachel, ha? At saka Carlos. Sabi Good ni morning. Ate Lani, sino raw ba susunod na magla-live? Malalaman, Ate Lani. Maganda pumunta doon sa magandang boses, doon sa singer. Doon na lang tayo kay Bogs. Ano natin bukas. Good Bogs, night na, andyan ka pa ba? Nakikinig yan. Nakikinig yan si Bogs. Si Bogs na lang, Ate Lani, ang sunod na live. Doon na lang tayo kay si Bogs. Doon tayo mag-ingay. Oo, doon tayo mag-ingay kay Bogs. Kailan ba bukas? Ang kay Kumadro ng Bebe, yung kanina sa akin is 150 yon. Tapos ngayon, 600. Di bali 750. Yung kay Carlos, iba naman yun. Yeah, 750 yung total nila. Kasi nagpuyat yan sila, nagbantay sa live natin. Magbuto na kayo, wag na muna kayo matulog. Kanino ko bigay? Kay Ninong. Kay Bogs. Si Kay Bogs. Baba na tayo. Oy, mag 10 minutes na lang o mag 3 oras ka, saktuhin mo na lang yan si Sikoy Ping. O di, lang. ilang minuto pa para 10 minutes. 10 minutes pa daw, guys. Saktuhin natin ng 3 hours. Sayang naman.
O sige, Ate Lani, kibox na lang, Ate Lani. Bogs, naririnig mo ba? Tawagan ko na lang bukas. O kaya, mamaya i-message ko, Ate Lani. Baka kausap na Maaga yung pa ako asawa bu- eh. Maaga pa ako bukas. Hintay mo na lang yan sakto. Oh. Magkanta ka pa isa. Or hindi na ako. O sige, Kasi sige, si kakanta ako. Ano ba kakantahin ko para masakto ng 3 hours? Kasi yung, sige, ayusin ko lang to kung ilan, ha? Para i-send ko O na agad sige, sa- ayusin mo habang nakanta ako. May last chatter ka ba? O sige, sige, magpa-last chatter tayo. Isa lang. Akin yun. Isa lang. 200 daw, isang mananalo. Okay, last chatter. Good night, good morning, tulog pa. Good kaya night, good ako. Tulog pa kaya ako. Kung matulog ka na, kumunta ng bebe. Nakakota ka na. Malayo Nakakota ka na. Antok na rin ako. Maganda ba? Koy, eh. At alam ko ba to? Patay mo lang. Ayusin ko lang to. Huwag ka na matulog. Ito ba yun? May last chat. Ito ba May yung last chatter kinakanta mo pa daw. si Koy? May last chatter pa. Salamat, oo. Hindi ko pa to nakakanta. Maganda yan. First time kong kantahin. Guys, pasensya kayo ah. Salamat, tayo'y magkasamang muli. Salamat, kaunting kasiyahan. Guys, maraming salamat sa inyo guys. Happy Mother's Day sa lahat. Salamat at tayo ay nagkasamang muli. Salamat sa pagbawi ng umaw mga na araw. Hindi ko alam mo si Koy. Miss ng ating samahan sa lungkot at kaligaya. Hindi ko alam. Tuloy mo. Matatapos mo din yan. Salamat, tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Guys, pasensya na, hindi ko alam. Maraming salamat sa inyo guys. Happy Mother's Day sa atin lahat. Love you all. Good night. Maraming salamat Ilan ba sa yung ating last chatter? sponsor, Cisco Juni. Thank you, ma'am. Oy, 200 mo yung last chatter? Okay. Amis ng 200 last chatter, ating guys. Tapos isa lang mananalo, ha? kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, kaibigan, walang love you all guys. Thank you guys. Hindi ko alam. Ayun, sakto, di ba? Hindi Oy, pa rin tita si ko. Sikoy, kulang pa din. Sige lang, diyan ka lang. May mo ako dito. Inaayos ko yung kwan para... Hoy, Thank you sa Kanta inyo ka ba guys. dyan? kanta ka pa isa. Kanta pa ako isa. Oo, hindi pa sila naglalas chatter, oh. Para ano, sayang kaya. Para 3 oras sakto. Anong request mo, Sisikay? Hindi na ako kakakating. Wala na akong lakas. Yung mukha ko pagod na. Wala tayo mag-request Inaayos ko- kasi hindi tayo marunong. Inaayos ko lang ba?
Ay, malaki din pala yung kay Diana, yung kanina. Ipagsama ko ba? Magkano kay Diana? Nakatatlo kanina sa akin, tapos 100 ngayon sa'yo. 400. Hmm. Kay Mimi, 150 sa akin kanina, 100 ngayon, 250. Hmm. Next time, wait, 6. Kay Rachel, kanina. Oy, mayroon ka pa pala, Rachel. Ah, 600 plus 150, 750 nga. Kay Carlos is 300. Hindi pala siya nanalo sa akin kanina. Next time na lang kayo bawi, guys. Maaga-aga tayo. Oh, next time ka na lang babawi, ha? Sino? Diyos. Ay. Oy, bakit nga ikaw hindi na nanalo, Ping? Hindi ko alam. Wala akong ano ngayong araw na to. Simula kanina sa'yo. But hindi, I mean is, yung Ano? pag ako nagpapalaro, ang kan mo sa akin, parang alam mo yun, pero pag sa iba Una. okay naman. Oo. Oo. Sa StreamYard Alis yan. ka na? Siguro. Sige. Saan yung papunta sa langit? Ano? Nakatatlo po ako kanina sa live mo. We, katatlo ba? Wait nga, Sino? si Kwan daw. Wait lang pala. Oo nga pala, Rachel, sorry. Hindi ko pala na-flash yung isa. Dito sa side. Nandito yung listahan ko. Tapos si Marites pala. Wait nga. Oo nga, tama ka. Pasensya na. Ba't yun? Hindi ko na-lista. Plus 200. Oo. Wait. Buti na lang nandiyan ka. I-plus pa natin ng 200. Oy, 1,000 kwang ka ha. 1,050. 1,050 ka, Rachel. 1,050 ka total. Kay Marites is 100. Wait lang, nalilito ako. Hindi na lang gumagana ang utak ko kapag pagod na as in. 100. Simula ka pa kaninang maga si Sikoy eh. Whitey pa more. Pag nagkasakit ito sa puyat. Bebe, may isang sakong bigas ka na, bebe. Nanalo ko sa akin ping kanina, isa. Uy, ayusin ko nga muna to. Bukas ko na lang ka. Galing naman. Oo nga, 1,050 ka, Rachel. Buti na sabi mo yan. Meron naman nakalista dito, guys, kasi ang naikuhan ko lang yan dito. Di ba, meron pa ako. Mas last chatter nga yung kanina. Naka 1,000 ka. Pumunta lang kayo lagi. Lagi dito may palaro sa namin, sa kalokohan namin. Basta mga kalukuhan namin nandito. Ito yun, yung nanalo kanina, banggitin ko na nga dito kung sino yung nanalo kanina. Ay, ikaw pa rin pala yung sa last chatter kaninang isa. Kumadro ng bebe. Si Kumadro ng bebe, si Marites at saka si Ping. Ang last chatter ko nakakuha ako kanina. doon? Oo, ito, i-post ko sa kwan ko. Andito, may screenshot ako. Si ikaw, may dagdag ka pang 100 doon. Di, 1,150 ka. Sana si Rachel? 1,150. Ayun. Yan na yung kabuuan mo ha. 1,150. Tapos yung kay Carlos, 300. Okay na yan. Kay Mimi is. Okay na yun. Yung sa'yo na lang nito, last chatter ngayon. Ano, mag-in tayo? Ang tagal naman nito. Mag-3 oras ka na, huy. Uy, 3 oras nang ikaw nga iniintay ko, di ba? Sabi mo sasakto natin ng 3 oras o may ano pa ako. 5 minuto para sobrang 1 minuto. Okay. Sige, ate. Diba? No worries. Panalo na ba ako? Nagtatanong si Kuya Ted. Kuya Ted, nanalo ka kaya? May 200 bigas ka na, Kuya Ted. Nakalista ka, Kuya Ted, Si Ping magpapalipad nun sa'yo, Kuya Ted. Ay, hindi ko mapapalipad yung si Sikoy.
hindi ako GCash. nakakapagpalipad ba? Sa GCash, ako ang magbigay ng GCash, pero pag magpapalipad, hindi ako pwede makapagpalipad. Kunin mo na lang GCash ni Kuya Ted. Kuya Ted. Ano titingnan mo dyan si Sikoy? Ha? Hindi, Tinatanaw ko kasi. Hindi yung mga comment ba, hindi ko mabasa. Bali 3K na ako. Kaya, ginawa ko. Kuya Ted, Nasasabi ginawa tuloy ko. si Kuya, si Johnny. Kuya Ted, grabe ka naman magpatubo. Daig mo pa Bombay niyan na. Lakas ng tubo. Nagmamana ng G kasi Kuya Ted. Wait lang, baka may kakatok. Sabi no, ingin ng kapitbahay ko na to, madaling araw na. Kuya Ted. Nandiyan pa pala siya sa Sikoy. Yari ka. Andyan siya, dyan. 5'6" yan. Sabi ni Kuya Ted. Alam mo ba, Kuya Ted? Hindi pa kaya tapos lang kasi namin to hanggang mag-3 oras para may pulos ng stream yan. Wala ka kay Mumbai, Kuya Ted. Ay, naka. Andyan yung Gcash ko. Na-screenshot na Kuya Ted. Gcash ba palipad? Pag magpalipad Kuya Ted, si Sis Johnny magpalipad nun. Kasi hindi, 3,000 nga daw, sabi di ba niya, Kuya Ted 3K. dati Kuya Ted dati di ba nakakapagpalipad ako pero ngayon hindi ko alam kasi yung SIM ko hindi ko alam. Inaayos nga ni Bugs, hindi niya maayos. Nakailang beses na akong paayos ni Bugs, hindi niya maayos. Hindi ako Kailangan nun, makakapagpalit. si Sikoy Ping, baka kailangan may bangko ka dyan. Dyan Oo, talaga. bangko sisikoy. Oo. Wala man akong bangko dito. Kailangan card. Kasi saan mo nakukuha yung pera mo? Ay, yung sweldo mo? sa bangko sa Pilipinas, ang kailangan sisikoy dito, card dito. Wala man akong card. Nay, what I mean is, Ano? saan binibigay ng amo mo yung sahod mo kung wala kang card? Wala kang bangko? Cash. Cash. Ah, Tapos, cash. pagka Less tax sila yan din ang, tapos sila din Walang tax sila din yan. ang sila din sisikoy ang naghuhulog sa cellphone nila. What you mean sa cellphone nila? 'Di ba sa atin GCash, dito naman ang gamit nila dito is EasyPay. So, parang gano'n din ang process sa nila sa phone nila tapos ihuhulog nila ng ng Cebuana sa Pilipinas. Sa phone nila ginagamit. Dati kasi kami naghuhulog sa sa bangko. Nag-pandemic kaya sila na naghuhulog sa phone nila. Ganun. Wala kaming card dito kasi 'di ba dati yung SIM namin dito tas hindi na siya gumana. Tas sabi ko kay Bogs, palitan mo kasi 'di ba may GCash ako. No. Trinay namin, hindi siya ina-accept. Kailangan card. Wala man akong card dito. Kaya hindi siya mapalitan. Hindi ko alam. Kumuha kasi si Koy ng prepaid kit. Amo ko din Card. naghuhulog. Same sa Amo ko naguhulog dito kaya hindi 'Di ba kasi mandatory 'di ba 'yan na kailangan nyo hindi si Koy. bigyan. Ibig sabihin, yung binibigay sa inyo, wala na yung tax sa gobyerno diyan kasi cash. 'Di ba? Parang apart na ba 'yon? Parang ano ba tawag dito sa apart? Yung nakahiwalay na ba? Yun, okay, sisikoy, wala na dyan prepaid card daw. Hindi ko alam Wala, dyan, hindi ko alam Ate Lani. Mahirap kasing gumalaw dito ba sa Saudi. Alam niyo naman ang Saudi masyadong daming bawal. Chichiboriche. Kaya hindi kami makabasta-basta. Pag kumuha ka dito ng number, isahan lang. Hindi ka pwede katulad ng sa Pilipinas. Kuha ka ngayon, pagka hindi mo na nagustuhan, palit ka. Dito hindi pwede.
Masyadong maano ang Saudi. Grabing bawal. Oy, Sisikoy, magkuha na tayo. Oy, ayusin lang to guys ha. Within 24 hours, isasend na to ha. Bukas siguro pagising na. Kaintay na lang guys ng ng Rebolot meron ako. Oo, Sisikoy, ang Rebolot naman, di ba? International naman yan. Bakit? Ewan lang. Revolut? Hindi ko alam yan. Yan yung card. Card yan. Hindi ko alam. Sisikoy. Card yan na... Prepaid ba yan, Sisikoy, Lani, sa'yo? Dito kasi sa Hindi ko amin na- meron talaga. Hindi ko naririnig yan. Ngayon ko lang narinig yan. Meron yan. International. Asan ba ata si to Kai eh. Wings? Tulog na siguro si Kai Wings. Si Kai Wings, dati si Sikoy, nagpapalipad din siya. Nung mga bago pa lang Oo. kami, nagpapalipad kami. Tapos, ewan ko kung ano rin nangyari sa SIM card niya. Ngayon, hindi na rin siya makapagpalipad. Hindi ko alam. Sugo lang ng card, alam mo. Uy, Tugo lang ng card. Kasabay. Oy, lagi siyang nasa sugo. Wait nga. Kaya hindi lang din naman ako nagkakaroon ng sa card ba. Parang credit card pero prepaid. Wala, hindi ko alam yan, Ate Lani. Wala kaming dito. Kung nandiyan si Kai Wings, nasasagot yan. Oy, para sa'yo to ha. Para to sa'yo kumadraw ng bebe dahil binanggit mo yan. Niyayang magsugo. Sana'y hindi mabukso. Pagkat natakot akong makulam ng misis ko. Huwag sanang mayari. Malinlang ako ng sandali. Pagkat ang misis ko ay magaling yung manghuli. Kay rami ng dinanas na bakbakan. Kay rami ng matang pinablak ay. Kay rami ng ngusong naputukan. O sugo, layuan mo ako. Ang hirap magpigil, sana'y di magkamali. Pagkat ang sugo ay may promo sa February 14. Ngunit kung matukso at sa iba'y tumikim, yari ka sa pag-uwi, tiyak ika'y magsisisi. Kay rami ng dinanas na bakbakan. Kay rami ng matang pinablak ay. Kay rami ng ngusong naputukan. O sugo, layaan mo si Bibi. Kay rami ng dinanas na bakbakan. Kay rami ng mata pinablak ay. Kay rami ng ngusong naputukan. O sugo, layuan mo ako. Binanggit niya kasi yung sugo, tapos may biglang pumasok sa akin. Kasalanan mo yan, bebe. Bebe. Ang tawagin na lang kita ngayong hindi na Rachel. Bebe na, bebe. Bebe. Kasawa ito. Narinig ko kasi yung kanta na yun. Uy, tara na, bukas na tayo. Tulugan na, alas 12 na sa Tulugan na atin. alas 1 a.m. Launa na. Kuya Ted, thank you so much, Kuya Ted. Ingat lagi Kuya sa Ted, Ate pag-drive. Lani.
Bebe, sino pa ba? Lahat. Thank you sa inyo guys. Si Kuya Johnny, Bog, hindi ko na maisa-isa guys. Bebe, sino pa ba? Lahat. Thank you. Maraming salamat sa inyo guys. Sisikoy! Sisikoy Johnny, Namiss paano mo agad pagtingin ako? ito ng last chatter? Ikaw magpili o ako? Ikaw na magpili Ikaw na niyan. Mag-chat ka lang dyan kung sinong mahuling mag-chat sa chatbox. Ang isa mag-end. Or ako na. Sige, bantayan ko din dito. Yeah? Ikaw na kaya? O, sige na. Nasa mid tuloy ako. Sige. Okay. Thank you guys. Happy Mother's Day sa lahat. Thank you. Good Oy, night. Love hindi, you all. Hoy, hindi na Mother's Day. 15 na ngayon. Ano na ba? Ano ba? 12 na, 12. Ay, oo nga, Butuhan na pala, Botohan na. Nauna na. Ba't hindi ka nagboto sa Sikoy? Sayang. Sayang yung boto mo. Hindi ka nagboto sa online. Hindi kami nagbubuto dito. Ay, sayang. Sayang siya. Sige na. Meron naman dito, pupunta ka dun sa kaso nga lang pahirapan. Yung pupunta ka dito sa Sayang yung boto mo. As in. Kaya nga. Royalty na lang kasi yung manalo. Good night, guys. Mimi, thank you. Good Isend ko na lang, Mimi, night. ha? Sisikoy, bye-bye. Bye-bye. Salamat, Ate Lani, Oy! Mimi Ber, Hoy, Mimi Reyes. Oy! Yung last chatter mo, ha? 200 yan. Oo. Last chatter. 200 yan, guys. Isa lang yung mananalo sa last chatter, ha? Patayin mo na, Sisikoy. Bye-bye. Bye-bye na. Sige, bye-bye.